ko kayang nag-order. Tinitor ka. Happy birthday, Day! Ugma pa para isang birthday. Advance gani. Ato na pala sila. Wala ko na yung bilan. Kulin. Ha? 25 day. Service phone ko no. Service phone ko no. Tira, service phone ko no. Service phone. Asa pa teka ni? Butang ni. Butang yung salsa. Salad. Hay. Saladan. Ay, Sa naman ta dyan. kuha na ba? Day, galing na. Yan. Ano ning? Rice ning? Gusto ng manok? Si Ria o si Juan? Asteria. Ang isa tayong umong kontay. Si Ria o si Juan? Simba pa, Ali, Aliana. Ay, sa Alexian, wa. Rice ning. Yun, taka rice dito. Ito, itong sa rice dito. Hala. Kang gibutang ano pas kilid tay. Pumo. Mas pwede pala to. Tulang ito. Ka-birthday day month ni puli ng si Tatay. July. June pa dahil ron. Wala San Pedro na. Birthday na ni. Pedrita na. Pedrita na. Pedrita na. Pedrita? Sa'yo mo giho. Quote M. Yan. Dag, konter, mangkok ter. Ha? Mangkok. Jahong. Kabutani day. Di mo ni katay plato. Di ko makagluto. Diyan ang butangan dito sa rin. Paano sila? Sa Asteria. Kana ba? Salamat ter. Mo ni mangkok M. Ito mangkok. Dire pa sa mangkok. Og sa uban panaksan uban jahong mo ni. Uy, may luwag ter. Uy, mo luwag. Kasi yan man. Hindi ka bantay siya adat na. Hindi nita. Yung rasa. Taba. Taba. Ako. Nasa baka mo na standing position man ka. Kami ko ba? Abi pa naman kidag-dag ka. Hala. Hala lang kubaw, katagay na pa lang kubaw. Sige na ba, pagkikabot nga pa, hindi pa ba katay niliyag kubaw. Sa kubaw tayo. Itong eme. Nga, ito na pa hime. O pubaw. Maju ko salad. Dapat basta tayo mo. Tiil mang nung tong pagtuhod. Pino. Napega ng kuan sa na grapes. Kaya ba kung nga natin, okay, very simple kain ng bilahin mo sa mukha, di man yan na, naitos. Asa na butayin ka na wala? Ilang lagi pa siya sa sabaw. Sus. Nagsuos na sa ano? Gatas niya. Wala ka ng sukar, yung sukar dyan butang mo. Lagi. Alaga mo yung sigla na butang. Buwag ka na matahala na ba dyan? Lagi. Iyo no? Kasi lang kulang na yung timpla, why aho, ay sibuyas o Luya mo lang sa danang gihatag mo taro. huwag ko kita, barang sana. Ikaw na. Una di sibuyas, may merkado na. Kamera. Lamin mo na sibuyas at salon, good. Mahal ba ko ng sibuyas? Mga kamera niya butang. Wala eh. Ano yung standing position mo? Tanahang ko nun niya. Tinggaw sa simba. Yan ang tanahang niya. Gawas na. Si Rian, gawas na ron. Opa. Kung ipangita na si Romy 0.2. Kung isa ka nagsensin na 0.2? 2.0. Kung ipangita na Di mo kwarto. Di na kwarto. Ay, tapi may drink. Nabali lagi. Lagi.
Tateron, si tatay lagi, wa mo tungtong tuhod. Kaya di amin yung tungtong dia. Ay, may watay pek. Aglas pulin. Tuhod ay. Wala ko na ito. Hindi ko lang aliwaros. Aliwaros? Meron ko mag-agit-galait ba? Aliwaros. Dari ka dyan. Aliwaros ka muna eh. Ano man nun? Hama. Naba ko ng kurtina na? Mabot lang kong lain. Niwang mali ka dun. Mali ka on. Hindi, nalipay na ka dahil. Na-charge yung bulubang ka dahil. Ito na na isa. Ito pa Diyan na. ang pading kasi na dyan ang mga. Diyan na ilim. Nung si Kusanina. Sige, doon may bakantay na. Uminawa. At ang simbahan. Malungha po rin. Niya po niya kang nalewa pa. Kita main bibuhan na naman sana dito. Ala, si Ate Tata. Nalista na. Si Canvas lagi na si Ja. Iba ng irpat. Bati pa siya isda. Pamasta tay. Tapos madam dia. Ano ba? Yaga dia. Ha? Yalas? Kapi. Stick, kapi stick. May bulanon, pakisabaw. Ikot sa mo, parang trabaho rin pagkagabi eh. Uy, ikaw yan. Ano sa pamang naman kay Kamunggay? Ako na pamang kay Madri. Jesus, anong Madri? Ria, imong anak-anak. Bantang sinak pakaon. Ihawa ng Madri, day. Yan. Kaya niya. Kus dito sila, Jin. Kus dito sila sa Liana, Jin. O kunod. Ako na, baby mo na. Bebo na, mga bulanon. Sabaw. Sabi nga bulanon, pakisabaw. Sanay? Ang kaya nga sa si tatay. Ako na may trabaho. Sikim sa gusto mo. Kain kayo gamitin. Time. Diyan na ginawagan. Sorry ma. Bakit yung tuhod? Bangga do katre. Ano ko nung to, nabangga ko nung sa katre. Nay dugo atong hapen kay nga mo to na bidinan. Nung na may dugo. Ang ginang kuwan talinis man. Ano sama nagtuhod eh. Kaya nagdugo man. Madali-dali. Anong kata kayo una-una? Ito beras tulimbang. Excited man. Na-excited ko, no? Yan ay. Wa maigos na minsan. Kami na may sali pada, lingkuran ni pada plane.
Balong lang kote. Sa gabal, may dito tuhod. Naulog din dyan dyan, nagdikit niya. Grabe kamay ro, yung kamay ro. Nagdikit. Wala mo sa imi dari. Kamay dito, tabuan. Kamay dito, tabaw. Kumbati ay. Bati, ikaw may mga labog dani. Ako rin po sa muntag. Bati, hipos, ugma, buntog. Patugras na yung sa taas ha. Kaya naman po siling pandag to. Ang siling pandag rin, ako para Manila. Sa skorso. Bahala kung dagka niyo ba? Patay yung kutsara lang. Ilalibit ko, kutsara lang. Sa skorso, mamidyo ko nila ng hagbi ko. Dukot. Ito nga, sabi kutsara isa ba? Pero kay sabi. Sana sa kusbay. Ang silang tawuhat. Sila. Bukas dudu. Ako ni dudu na eh. Diyan dyan si Inday. Ako ni dudu. Naman kayo masahon. Naman kayo program. Hoy! Ano mo alam mo? Ah, bahala panganay ka mahuran. Ano ako mimsi nga mo kay kango? Na, ano mo kuha mo mo kango? Ay, sama na, ay, sama. Ay, sa. Okay. Wag, mga kamera po, di dyan ay. Hindi na lang nga camera kay understandable na ron sa environment kay vlogger na tanan. Hindi, puli, hindi ko. Okay, so vlogger sa Facebook Nabili, nana. Kasi mo tayo magpapawag na sinug ba? Naisabot ko na lang. Ha? Ako mimsi yun, mimsi. Roy, John, Roy. Si Roy. Ngayon lagi ka oh. Bahala ko ay program. Manag. Dili ka pensil pero wala ko sa Arius ni. Para ba Arius pa yung warang lang pero. Wala ko sa Arius. Wala yung kajal-jakot. Ate Robe, kauna. Sina, lay tapok po. Hindi ka na. Gawa siguro nagpahangin. Kaya Wala. Kaya nataw ka sa imo kuya Rulito ka. Para sa bolito. Bigo pa ang gubay kayo, walang paabot. Ano na sa magkati? Lemon pino. Ano sa magka? Ito lagi ko, ang tamis nun. Kasi lagi ka aglam mo. Nay, mo na yung siguro sa pizza. Kasunod yun. Nakaroon ito man ito kilain. Si Roy, saan yung ba? Si Dudu ko na yaa. Sa bawang gigo po. Basta, kita may tubag. Nado! Ang takas ng sunida. Dahil sa do, may isod. Ito po. Tapos din na Guliyang sila, nagkaguliyang. ay, 0.2. Arito. 2.0. Sara ni mo. 2.0. Sara ni mo. Anong gawin ko lang sa kwan? Limbulog si Roy. Kaili dan. Sama nilo sa malagi diha. Di ba sino pa? Dito. Tapos sa rin. Sa TV ka na. Ito ba? Ito sila mga performance. Si Ali na tawag. Ako na to. Mami. Culture shock na ni si Ulin. Diyan. Yung mo ka nagipay-kotahan sa nabala. Nagsan-design eh. Uli na siguro. Dagto na lang design na. Nubo sa liod. Lisang na. Pabantayan niya. Malisang na. Lisang na eh. Abot sa Cebu pa ba? Lisang na. Wala ka skuan. Lolita. Ano nagkipunan na dito? Hindi ako dito pe. Hindi. Mas Lolita isa. Culture shock po ka na. Naalam naman siguro ka na. Si Junior raw si Junior. Wala niya man. 1/4 decade naman. Oo.
Hilak-hilak ni Imi sa una. Hilak-hilak ni Imi. Isang po ni Imi. Kaya di aling guglugan. Sabang-sabaan. Nila ko mo ko na dugo. Napasik to ila Princeton. Nila ko na to. Salini. Kad, pag-gawin ko yung mga ito. Si Dalton. Opo, nagkaroon ko kami. Si Dalton ni Dira. Ha? Dira Dalton na to. Wa? Kaya alam ko nga ba, yan naliksik sa awan ka. Luto ni Kami. May taliksik ba? Nata po me. Good, ang good yan. Wala mga akong bilao. Minagkatulang mga kuan, kanang silver. Pero ba bilaw dagan sa balay. Ano man yung ano? Ang lamisa, nana mo yung lamisa? Tani. Pwede kita ana day. Gawan. Jadi na lang ito na dito ang plastic. Kasi mo balik sa inyo ito. Ligid sa inyo ito mga pagkaon. Delikado ba itong kampuraming plastic? Wala gigit sa mahagsa. Mahagsa. Di ba ang imo day? Labisa na to para na imo kaon na dos. Kuan, ibutan na doon daw. Di ko tungtungan ang pagkaon. Na naman nagtungtungan ang pagkaon na. Susuot. Naman na ang yun nun. Mutuo sila sa nining. Hala, ang ibong ipon. Ito ko no kasama mga kagubot. Mutuo ko sa nining babang sa kampuraming. Nandiyo ka katuot eh. Kasi kung kahit lang araw mo talaga ko. Ano ang ano to? Saan eh? Kalibuti. Siriya. Ay, dala. Sa. Lobi. Dala lalim nunay ka ba? Nunay ka ba? Pero nakapag budget. Napinag mo mga kanang 1, 2, 3. Ag 1 o ag 2 o 3. Mga duli, mabuta ba? 2, 3 may wa. Walang 2, 3 may wa. Kuan ito, kuya. Nandiyan plus 5. Kuya Ajoy. 5 ko. Ha? Ah, 6. 6, 3 o 2 may wa. Kasi tuwa. Ag 2. Si Kuya Ajoy. Manding, dyan 3 si Insin. Dyan si Ajoy 6. Kain kalusit. Meron, no? Yun, ay, anak na silang ka. Yeah, Siriya. Kaya namang hura nilang nanay. Ang ilong liwat ni Mama Hermana. Tapos ang ilong. Mura Mama Hermana. Hermana. Inilim ko. Mura na putag mailson. Purma. Taas naman sa gilong taliwitiw. Kung ba ilong ba? Pointed ba? Ilong. Diyan gilong may taas. Kaya ko ilong. Mura siyang kuan, Mama Hermana. Kanyos. Mayin man sila Timika. Oh, may matapos sila. Marina. May siya Marina. Lain na po sa Marina ron. Di ba sa una, wapas sa tambok, may siya Marina. Lain sa Marina po ron. Kita kami sa kuan. Nambok na po no? Nasa sakit si Marina. Yang panit. Bang po. Wala nakakausapin niya eh. Panihapon. Kalagi sa ikuhay ka tayo diya, subay ko tro. At ito, medyo kay gipaikis ka ni Aurelio. Dali man. Kaya jutra. Hado ka dito sa kabaji. Sa oras ron. Siyempre, may anak ko naman. Ano mga hirap tayo? Julie ba? Julie. Di, ganihan ang tulang budbud. May dindak ang mga hasang pulis lang na uturat na. Kasi kailangan na ng kaon. Naglibing sila sa mga. Taklobi na nay. Namin tako ni bono na naman isa. Di, taklobi. Magbikot ako tro. Ikuha na. Asa na ka doon? Uy, di ako naman butang ini. Ako may luto ni. Ayaw ka lang kaya kuranan. Uy, di ako naman butang ini. Kaya mo tante. Kurangan ka rin tapin te. O, di na. Ha, si Jack? Ha? Anak ka te? Hilak-hilak pa ka? Ha, kung nawala ka ba? Nung pag malaging mata. Hindi.